Magandang umaga po. Nandito na po tayo. Balik normal naman ang ating buhay dahil po dumaan na sa atin ang bagyong Kabayan. Kaya ito na. Balik normal naman po tayo sa ating buhay. At ngayon ay ipagpatuloy na natin ang ating paggawa dito po sa ating ating breeding pen. Kulungan ng ating mga manok. Kaya mag-umpisa na po tayo. Una kong gawin ay tanggalin ko muna yung ating yero. Dito po tayo magsimula. Tanggal na yung ating guys. Okay guys, magsimula na po tayo maglagay ng cover dyan. Tawag namin dito ay katsaw. Okay? Ito na po yung kahoy natin nilagay dito.
O ayan, natapos na natin paglagay sa kahoy. Okay, maglagay na po tayo sa ating atip na nipa. Yan po ang ating nilagay, yung kawayan na patungan sa ating nipa. Maglagay na po tayo ng lagos or uway. Umuulan guys, patuloy pa rin tayong gumagawa. Ito po yung uway guys sa amin. At ilagay ko na doon para pang tali natin sa ating pawid. Lagay na natin ang ating uway. Doon ang isa, dito naman, mayroong pagitan na isang kahoy dyan at ito. At dito, sa gitna kasi ito, kaya magkadikit po sila. Kasi dugtong po dito. Ayan, at doon ang sa kabila. Maglagay na po tayo ng pawid. Ito na yung pawid natin na gawa nung nakaraan nating vlog. At iatip na natin to. Okay, ayan na lahat ng ating pawid. Nilagay na natin dito para hindi po tayo mahirapan sa ating pag-atip. Magsimula na po tayo maglagay sa ating nipa. Okay guys, dito naman po tayo mag-atip. May patungan na po tayo para abot natin ang ating pag-atip. Natapos na natin dito, doon naman tayo sa kabila.
Guys, malapit na po tayo matapos. Dito na lang. Tapos na rin natin ang ating ginawang kulungan ng manok. Pwede din gawin nating breeding pen. At ayan na, basang-basa po ako pero natapos din natin ang ating project sa araw na ito. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong upload kong video. Hanggang dito na lang. Paalam, bye-bye!